Sadya tanang nga ano anak kan direksyon ko tangan kang ano mo. Paano niya kap na na Kun direction? Pwede tanah mo lang ra pakilala ngaran mo? tanah lang pagkuton garajan nga nagagin batangan na dia. Pero akin tanah ko mo nga ang mas bilang barangay captain kag nakita ko ang papel nga ang deed of donation na expire rin kag nakita ko nga nabasahan ko nga abandon Okay, reject sige, for the record, Abandon ilang panikap na expired, no? Sige, i-record nyo kay Kapitan ka na para kung yung kaso ya, yun i-record lang ha. Abandon rin. Na expired ng deed of donation. abandon rin kag may Abandon ko no. kang abandon rin kang Western Science Medical Paano Center. yung abandon ka? Nga ang x-ray ara sa sunod. Ay, Ang license kang hospital, amo niyang address. Basta lang amo lang yan ang tindagan ko takin. Tap na hindi mo yamang kuto ng korte. Ano ya ang inyong agreement para bawian ng hospital? Kapitan, ikaw. Bilang kapitan niya, dapat yan, nag-neutral ikaw. Hindi Ang yan. akin kung bilang tindagan ko na akin ang certification ng certificayan Ano ko ang nga inyong abandon. certification? Hindi ko may basahan ko basahan ko man ang certification? certification rito dito ang ang certification. Dahil ang kopya ng certification. So makita tayo ang problema rin yan, kaya ang barangay kapitan niya, otro, nag-certify siya nga abandon, naway siya kaintindihan na ang license niya, nakita mo yakap ang lisensya kang hospital. Basta lang akin gusto mo man tara ang Ano ang imo yaki na matarong na magdesisyon kang hospital nga barangay kapitan sa Rigya? nakita ko man dito lang uraan man ginagamit. Paano wala ginagamit kay maski si Chief of Hospital, pa nga si Dr. Rodelia, dito sila nagpa-x-ray ang DOH, nagka-dinod inspection. Para lang. Ang nagkadto diriya sila kadarawa mag-inspection hambang nila naga ang mga pulis ara gihapon. Kag abandon diya nagaging punduhan kang 15 million para i-repair. Di ura taga maano ka sa mga amount Nagabulag ikaw ya independently wala ka man dapat namangkot ikaw sa ospital, namangkot ikaw sa DOH, namangkot ikaw sa WBNC. Nagbase ako sa deed of donation nga nag-journal ka. Abogado ka ka? Ano kan high school graduate lang ako ma'am. Ay, hindi okay lang. Tapos ani, ginawa ko graduate sa high school. Hindi, why kaso yan? Diyan mo ka dito mamangkot ka ginabi nakin ko abogado ako. Namangkot ako, kaya naga ikaw ang naga-interpretar kang abandonment. Naga ikaw Nagbase lang taka sa papel. Di ko mabase ikaw sa papel as barangay captain. Kadto ikaw sa DILG. Nagkakasugo takin magtus barangay captain. Dati Why ka ginasugo? Pero ginapamangkot ikaw, ano ang connivance ni kapitan kag ni vice mayor para ako o nasa Nagagamit ka word ka kunay panso. Connivance di kay Nagagamit ka word ka kunay panso. Ano lang takan certify lang takan. Nagaginapirit mo nga ang tag-iya, nagaginapirit mo nga expired ang deed of donation. Nagaginapirit mo. Dito na basahan ko man to. Hindi kinamangkot na gani ka, hindi pa lang mo. Di ako kung basahon ko kag sala pag intindi ko. Ha? In other words, nagakatabo niya nga problema because naluoy man kita kay Vice Mayor Ituya, kaya hindi man lang siguro ni sa kay nanay niya. Ari man si Kap pala siguro nga, hindi ko kabalo. As barangay official, you are entitled to protect government property. Hindi pwede nga unilateral Kap. Basta lang, mo dyan kung gusto mo malay. Nagbase lang takin sa, nabasahan ko nga sa joke ang deed of donation. Ma-interpret mo. Legal na yan. Ito kanito, yung pirmahan ko kanito. O sige, Ang so amo na certification. to. Okay, ako ya mapasarig ako ya sa mga taga Primer Distrito, pag taga mga San Joaquin, nga ako personal bilang residente Rigyama file kaso sa DILG against sa barangay captain. Nga Hindi ka residente ka, mama? Kang deed of donation. Hindi Residente San residente Joaquin? ako kang first district. First district lang, pwede pa lang. Oo, residente ako ya kang San Joaquin, nagsaylo lang ako sa Miagao last month. Oo. Ano yan? Registration nyo lang ma'am sa kumalik ang Real dyan yung kura. Hindi lang kuhon nga. Hindi. Gag, i-star ka dyan sa Hindi Makinao. Factory ako rin yan. Hindi pinimi ka lang dyan. Okay, as the congresswoman who funded this hospital, wala kami kinamatarong na itugro dyan sa Pumuluyo. Ano ang kinamatarong mo bilang kapitan na magdesisyon sa isa ka government property? Di ma'am, nagbase lang nga ako sa deed of donation. Okay, so manami na yan i-record nyo para may kasihan ang banwa pag ako mismo nga mag-file kang kaso sa DILG because this is grave abuse of authority. So siguro, attorney, ang sarap kakapitan, pwede bala nga magdesisyon nga imawya nga kwao ng propiedad
amo pala na nga hindi makasulod ang mga tawo nga rigya. Ura takin pag-on nga kuhaon, hindi Hindi ka yan. certify lang takin man nga madjay ko mo nga Kap, basal ko sa ikaw papel. ang naghambagi, pabutang mo niya. Ura takin pabutang Kasi ka sino nagpabutang Ura niya? tamaan ka dyan. Oh, ikaw mura ka kamaan ka sa akin, hindi man di pala Ay, pag-abot ka na dyan, pag-abot ka dyan, kailan butang ka dyan. Sino nagpabutang Ha, ka papunta- niya? papunta ka niya? Oh, sige, i-lock yung Nagamabayan ng takin man. Oo, sige. Na, hindi yakap ah. Balaan ko ya ang tuyo mo. So, hindi na iya pwede ya nga ginapahog-pahog lang. Hindi, ano nyo tuyo aw? Ano nyo tuyo, mamaw? Ang hospital yakap, amo niya ang lisensya, amo niya ang name. Ang hospital nagyan, extension. Nagakadto riyan DOH para mag-inspect. Di, may- Nagakadto ang WBNC para maglantaw. May certification naman ito, ma'am, ang West Visayas State, ang Western Visayas Medical Center, ga-abandon na dyan. Na-abandon. Tingnan mo ba yung certify na kanya abandon na nagsulat. Nag-certify ko ng WBNC nga abandon. Pero ang WBNC kasulat man ka namon nga naga nga hospital araya. So, amo lang giniya kasi makeup. Naga iya nga intentionally hindi nyo ginapasudlan kay government building niya. Naga intentionally wala ginapatayo ang X-ray. Naga intentionally ang 15 million project na i-repair niya post-COVID wala ginapa-implement. Wala nyo ipag-hindi lang naman mo. Naga ikaw maintindi ka DOH ka ka? Hindi ah. Di na ikaw maintindi ng hospital. Amo man nakamuna kang nagyan ng hospital, silang Gilma nagbutang kang kantin sa sulod, din pagguwa ka diriya, kay ka hospital, wala kang kantin sa abroad. Amo na yan. Ay wala pa, so i-video nyo gid. I-video nyo gid. Sige. Basta mo lang akin. Nga nag-certify lang takin na kumo, nagbase ako sa certification man kang Western Visayas Medical Center nga abandon na dyan hospital. Wala na tapos. Di na mo certification mo. Diyan lang to, kopya na namin, kurang din madaral ka rin. Diyan lang siya may kopya rin dyan. Video nyo lang gid to document na kung mag-ano sana. Video nyo lang. Ha? Hindi ito mag-ano. Kaya mo may abandon. Amo nang pwede pakakas na. Pakakas nga ni. Pakakas ka ni. Alin dito sa WBMC. WBNC nga papel. Hindi tikinan kong document. Di ko Oras ang sa May. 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 So, amo to. nyo sa iyang papel. So, subong ang stag niya ko nga nga optan nga ginadeklara Ano ba, ma'am, sir? Amo ning rason ko nga nga pagkatin. Oo, nag-certify ako. Mga siyempre tindagan ko man akin certifyan ko. Nagbase man ako sa nabasaan ko sa anak Western Visayas. Hindi ko certain nga Pwede nabandon. kami nagpapangayot document ka. Ang document. Kali lang ma'am, may doon pala itong akong topic. Okay ka. Forward ko Pwede kang gamay. Anong barangay na to kanina first name mo ka? Christopher Christopher Silibio. Silibio, no? S-I-L-I. S-A-L-I-B-I. Okay. S-E-L-I-B-I-O. Roxingo.